Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Tayo nang magluto ng Chicken Caldereta. Ang lulutuin natin ay nasa 2 kilo na chicken thighs or pwede din naman gumamit ng ibang parts ng manok. Hiwain muna natin ng thighs, ito ay ayon sa sukat na gusto nyo. At pagkatapos nun, hugasan natin to ng maayos, ha? I-preheat na ang kawali at maglagay ng about 3 tablespoon na cooking oil at isutin na natin ang 1 whole crushed garlic. Isutay lang natin to hanggang sa ito ay mag-moist. Isunod ang 1 medium-sized na chopped onion. Isutay lang natin to ng mga about 2 minutes or hanggang sa maluto ng bahagya ang onions. Kapag pwede na, ilagay natin ang 1/2 cup na soy sauce. Sinusutay ko ang soy sauce para lumabas ang masarap na lasa nito. Isunod natin ang freshly ground peppercorns. Kapag naamoy mo na ang aroma ng peppercorns, pwede mo nang ilagay ang chicken thighs. Hindi ako galit, guys. Woo! Sa medium heat setting, iwanan muna natin to ng mga 5 minutes at hayaan natin itong mag-sear. Hayaan at pwede natin itong haluin para ma-incorporate lahat ng ingredients sa ating meat. Kapag nahalo na natin na maigi, iwanan muna natin to ng mga 5 minutes at hayaan natin itong mag-simmer. This time, lagyan natin ang 2 piraso ng kamatis. Para lumapot ang sauce nito, maglagay tayo ng 1 can ng liver spread. Hindi ako sure kung sa Seafood City ko ba ito binili or sa 99 Ranch or sa Green Hills, pero lagi silang merong available. Isunod na rin natin ilagay ang carrots at patatas. At haluin muna natin ito na maigi bago natin isunod ang iba pang mga ingredient. Guys, kung kayo ay nanonood pa rin at this point pero hindi pa rin nakaka-subscribe, mag-subscribe na at pakiclick nyo na rin yung bell button para lagi kayong updated sa mga latest videos na i-upload ko. Ayan, at pwede natin isunod ang green at red bell pepper. At para mayroong konting kick, maglagay tayo ng siling labuyo.
At bago ko makalimutan, maglagay tayo ng about 3 or 4 pieces na bay leaf. Magdagdag tayo ng konting asin, about 1/2 teaspoon. Guys, ang complete list ng ating ingredients ay makikita sa dulo ng video ito. This time magdadagdag ulit tayo ng freshly ground peppercorns. Maraming paminta. Okay. Halo ulit. Guys, this time nakaset na ang ating kalan sa high heat setting para ma-render lalo ang fat at para mag-thicken ang sauce. Excited na ako dahil almost ready to serve na ang ating ulam. Guys, make sure na dinagdagan yung sinaing ha dahil mapapa-rice pa more ka dito sa ulam natin. Sana ay natakam ko kayo sa ating video for today at kung nagustuhan niyo po ang ating recipe paki-like na lang po at paki-share na ito sa inyong mga friends at relatives. Si Simun po ito at muli maraming salamat po sa panonood.